bang masaksiyan ang aking 100% lakas? Hey, kumusta mga Jojo? Yan. Yan, sa tuwid channel ko nga pala si Ilad Nagato. So yan, para yan maghatid sa doon, yung kabojohan, yung kabalbalan, tapos yung mga memes. So, makakita ko niyan, yung ma-judge kita ko niyan yung mga memes kung tapse o puso. So, aramin ko na may sabihin yung tapse. Pag tapse, ibig sabihin, tapa. Para pag puse, nabentang quality memes. Bo siya scripted, bakong Robert Wade na quality bong laugh track, so approve. So yes, punanta na Kastahin na from Kenneth Kyle. What the heck, anong klaseng logo nito Udoy? Creepy. Sunod, meme review, low budget commercial. Okay, Did you know women prefer new spies for their men 1 bajillion times more than ladies scented body washes? body washes. Did you know that I'm riding my friend's popcorn? Yeah! Anes! Yes, magaling mga kupal. Makami sa magluwas pag nalingkod dagat. Siguro may ako maglaw-lakaw. So, hindi ako na-miss mo na ng dagat. So, sunod! Si Roberto, isa nilang miyembro, tinamaan daw ng Miyembro. COVID-19. Pero paano niya kaya ito nasabi kung hindi man lang nagpa-COVID test? Yung COVID po din talaga yon. Kanin pa yan. Ano lang po yun, pag makinamasan mo po yung pakiramdam. Tapos mabigat po yung pakiramdam nyo. Oo. Tapos lalagnatin po kayo, di ba? Ayaw. Tapos may yung pag tumirik na po yung mata nyo, sigurado makikita nyo po si kamatayan. Paano? Pag sige kang TikTok, tapos magtirik na itong mata mo, mahiling mo si kamatayan, kaya di ka mag-TikTok. Takot na maray. Naniniwala ang grupo na sila basta-basta Ang iba dyan parang TikTok ha. Nay, Bakit mo mahilig. pa kailanganin ng mas? Ang mas bang makakapagligtas ng tao? Tama. Kahit magmas Tama. ka, yung hangin. Oo, ang hangin, tama. Hindi mamamatay dyan ang mga masamang spirit. Yes! Igwa siya ng supernatural power. So, magaling ate. Hindi ka mag-mask. Nga hindi ka mabayro sa sa parosa na daw nito mga Jojo. Ano hunta pa man ang mask para makakuha ng corn beef 19. So, di na mag-mask. Diba? So, sunod. Tapos Evolution of meme from Aaron and Olaris. To be continue, yes. Ayun yung meme na abo ko. Saling ko, ano man nga. Sunod. Ang legendary memes na gamit na kayapuan dapat magngirit pag igwang araw ka ito. Yan ang pinakamalapit. Favorite. Sunod. Ano man? Buttercup meme. Buttercup meme. Yes. Salamat, magaling. Aaron, Allen, Olaries. So, mangyayari sa mo ate pag sinunod mo ang conspiracy katong babae na pag di ka magmas, taang mas, sa paros. Or katong mangyayari Basta, yung hangin. Kahit mag-alcohol ka, hindi mamamatay dyan ang mga masamang mangyayari, mahiling, di mo mahiling si kamatayan, mahiling mo ito mga mga black guy na may bit-bit na kabaong. So, sunod. Tapos may yung pag tumirik na po yung mata nyo, sigurado makikita nyo po si kamatayan. From Kenneth Kyle na ninakaw niya kay K-Drama World page. Wow. What the heck? Panigurado, Robert Wade na yan. Tan, sabi ko na. Hindi nagagadan-gadan ang memes na yan. Sunod! From Kenneth Kyle. Kayo ba? Pan-TikToker is. Yes. Yes.
pag di ka wagtir kamata mo, dahil wala sa kamatayan, mahiling mo ang bagong kamatayan ngunyan. Mogma. So, sunod. Salamat Kenneth Kyle from Jopper Reel. So, taksi na naman na ba? Ikaw. Uy! Manis! Yes! Astig! Yan ang tunay na musician. Oh. Nakuha niya, music. Oh. James Gay. Astig! Arkanet tunay na mga musician. Anis! Sana all to magpiano. So, astig magaling. Jopper Reel. So, pag padagos mo, pag naboboring ka, tapos igwa ka mo sa ng mga tiw-tiwon dyan, sarong nindo, adalan mo, kaysa man magpapara TikTok, maalangan sa mong sugok. Matiri kang mata mo. So, yan. Sabi ng mga gurang, sabi ng mga ibang mga tao, kung talaga yung tunay ng matibay ng magtugtog, daw ang sintonado, kaya mong sabayan. Yes! Masasabi kong quality meme ang tinaw mo niyan. Panesta ko niya itong sintonado. Actually, kaya kung maasta kang magkanta, maghanap ka ng matibay magpiano, nga ning garong maging jazzy. Garo pa man jazz itong niya, genre, pagpalipat-lipat ng chord. So, sunod! And we don't care about that, Elad. From Jack Jack. Kamayugang mga so, sunod, salamat Jack. From Antonio. So, what's out? What's out? What's out? What's out? What's out? Gutabato. What's out? Shout out pala, shout out. Sunod, from Ian Carreño. Nandito na kami. Hinihintay ka na lang namin. Makakalaya pa ba sa kagapos na puso? Bukas din pero Simula na ang fight to the end. what are you running? K-pop nindo, paborito nindo mga boys. Sunod, from Antonio. Uy! Hubas tank. Depa. Magaling. Ane. Di makalog itong ning ate. So, sunod. Class from Rohan Martinez. Gusto ko maging Buttercup. para makatulong sa mga taong magnanakaw. So, yes, salamat sa mga nagtoning memes ngunyan sa tuyang meme review. So, padagos lang tabi pagtoning memes para sa mga kajojoan. So, sunod, pagtapos kayo niyo, makakautitan yung pagtumawa ka, talo ka. So, di paglingawa na magtag sa kayo ng mga memes na mga video man yan o picture o sa ikaman. So, by the way, shout out pala kay Kenneth Kyle, kay Kenneth, tapos ito okay sa dyan. So, mag-comment na lang sumaya magpo-shout out. Ay, di nalagod ka, pawan ng sikat. Para 190 pa man sa subscriber. So, paabutin nito ng 200 nga ning magtuloy-tuloy na mag-grow ang sa tuyang channel. So, salamat and I'm out. It's 2:40 a.m. and it's Monday, April 6, 2020. Kakatapos ko pa sana mag-edit. Jojo.